Wala namang kwestiyon na ipinaparamdam natin yung pagmamahal natin, ipinapakita natin yung pagmamahal natin sa isang tao. Wala pong question doon. Actually, napakasarap nun. Pero di ba ang tunay na pag-ibig dapat ipinagsisigawan mo yan? Dapat you're proud of it. Dapat binibigyan ka nito ng lakas ng loob sa araw-araw dahil siya yung dahilan kung bakit tumitibok sa araw-araw yung puso mo at siya yung dahilan kung bakit ka nabubuo. Because at the end of the day, ang tunay na pag-ibig, hindi ganito dapat inuubos. Ang tunay na pag-ibig, dapat binubuo ka nito. Hindi ka nito winawasak, inaayos ka nito. At mga kabisyo sa ganitong klaseng pagkakataon ng buhay natin, kung sakaling hindi ka nila kayang piliin dahil sa pagmamahal na kaya mong ibigay at dahil may gusto sila. Masakit man, pero dapat matuto tayong piliin na lang ang sarili natin. Dito natin matututunan na lahat ng mga minamahal natin, hindi ibig sabihin para sa'yo. At hindi lahat ng kaya mong ipaglaban, dapat mong ipaglaban. Dahil kung minsan, ang totoong pagmamahal ay dapat nagsisimula sa sarili, acceptance, at sa pag-amin.